Hi, DJ Rocky. Gusto ko lang i-share ang experience ko na to. 4 days ago, nung nangyari to. Kaya sariwang-sariwa pa sa aking pag-alaala ang mga kaganapan. Isa talaga to sa mahirap kalimutan. Itago mo ko sa pangalang Marie. Araw-gabi, dapat nakapanty. At ito, ang aking SPG. As in, super, pack ganun, secret, file. Araw ng Lunes. Wala akong pasok. Nagpa-off talaga ako ng simpleng araw. Dahil ako ay gogora sa mga pasyalan sa mahal kong Maynila. Yung merong mga pailaw. Kung ang iba ay may bebe time, ako naman ay may me time. Self-love lang ang peg ng ate mong girl. Pero bago yun, may pupuntahan talaga akong isa sa mahalagang tao sa buhay ko. Siya talaga ang dahilan kung bakit ako hindi pumasok nung araw na yon. Etong taong to, sabihin na natin, isa sa mga source of happiness ko. At isa siya sa mga inspirasyon ko sa buhay. So fast forward. Pagkatapos naming magkita ng happy pill ko, diretso ako sa may bandang Quiapo. Nautusan din kasi akong bumili ng langis ng tita ko. Pagkarating ko doon, medyo nararamdaman ko na yung hindi kagandahang pakiramdam sa may bandang pantog ko. Pag ganun, nararamdaman ko nang dapat akong kabahan. Kilala ko kasi ang sarili ko. Pag naramdaman, dapat pakawalan. Pero dahil wala pa akong makitang tamang lugar, pinigilan ko muna. Sakto. Nasa may simbahan na ako ng Quiapo. Ang dami ko pang gustong dasalin sa mga oras na yun. Pero hindi na talaga kinakaya ng aking puson-pusunan ang mga kaganapan sa aking katawan. Hindi na ako makakatayo ng matagal. And anytime, parang may sasabog na panubigan. Kaya dali-dali akong humanap ng lugar na kung saan ay tatapos sa aking problemang panubigan. Buti na lang familiar na ako sa lugar. Kaya alam ko kung saan ako dapat dalhin ng aking mga paa. Pagdating sa fast food, naku Peng! May pipirmahan pa para makapasok. Bukod sa check pa ang temperature. So dahil pang emergency ang aking kondisyon, pagkalista ko ng pangalan ko sumibat na agad ako. Hindi ko na dinetalye pa ang mga dapat isagot sa kapirasong papel na yon. Buti na lang, saktong-sakto. Walang tao sa banyo.
So ready na akong ilabas sana ang sasabog kong panubigan. Nang biglang ayaw mahubad ng jogger pants ko. Diyos ko po, nagkabuhol-buhol na yung tali. At naramdaman ko na may likidong lumalabas unti-unti sa aking kalooban. Pero desidido talaga ako na maalis ang pagkakabuhol para mahubad ko ng tuluyan ng jogger pants ko. Kaya nung mawala na sa pagkakabuhol, salampak agad ako kay Tito Ino. At malaya ako nang nailabas lahat ng likidong kanina pang naghuhumiyaw. At pagkakita ko sa panty liner ko, boom! Full charge! Buti na lang talaga at hindi ko nakalimutang maglagay ng panty liner at magbaon ng extra. Dahil ito ang naging sahuran ko ng mga unang lumabas. Kaya sa mga kabisyo natin dyan na may problema sa pagwiwi, kalimutan mo na ang charger. Huwag lang kalimutang mag-panty liner. Alright. Muli, ako si Marie. At ito ang aking SPG, as in Super Bacchanal Secret File.